Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan! Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. At programang ugnayan sa Bicol ng Philippine Information Agency Region 5. Chikahang Pangkalusugan! Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHD Facebook page, sa PIA Region 5 Facebook page, at DWZR 828 kHz Zoom Radio. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatutok pa rin kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Ayan. So, narito kami ulit upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, mga programa at serbisyong salud Bicolnon na hatid ng DOH Bicol. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director na si Dr. Rosa Maria Rempilio. Kami ay inyong makasama tuwing Biyernes sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako si Denise mula sa Communications Management Unit ng DOH Bicol. At ako naman po si Carla Briones ng DOH Bicol Communications Management Unit. Kasama din po natin sa technical side si Mr. Jomar Ceciliano. Tayo rin ay kasalukuyang live at napapanood sa PIA at Radyo Pilipinas Albay Facebook pages at napapakinggan sa DWZR 828 kHz Zoom Radio. Tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong mga health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. Siyempre, ibabahagi din natin ang mga latest na balita tungkol sa kalusugan. Kaya makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Ayan! So, Ate Carla, kamusta ka? Good morning po, Ate Den. Ayan. So, ang tagal na rin namin hindi nakakaano ni Ate Carla ngayon, nakakachikahan with her. So, Ate, it's July and mag-August na naman. So, ang dami nating naka-line up pa rin, of course, ng mga health events. And yung magiging topic natin mamaya ay syempre celebration din natin for the July health event. So, ano kaya yun, Yes. Ate Carla, di ba? Actually, marami tayong health events ngayong July at isa na doon ang pagsa-celebrate natin na Nutrition Month. Nutrition Month, National Disaster Resilience. Yes, Resilience Month at iba't ibang health events pa. Kung saan pag-uusapan lang natin yung isa sa mga widely talked about ng mga na health event at program ng Department of Health. Yes, and syempre yung magiging topic natin later ay hindi pa siya isa siyang topic na widely known pero hindi siya masyadong nabibigyan ng importance. So we will be tackling it later on So bago 'yan, dumako na tayo sa balitang DOH Bicol. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. DOH Bicol NNC nagkaisa sa pagpapataas ng food security at pagsulong ng healthy eating habits. DOH Bicol pinalalakas ang kahandaan ng komunidad laban sa sakuna. Mga health professionals sa Bicol sumailalim sa pagsasanay upang palakasin ang kampanya laban sa paninigarilyo. Responsible pet ownership isinusulong ng DOH Bicol kontra rabies. Libreng serbisyong medikal ihahandog ng bukas sa mga katandunganon. Para naman sa mga detalye ng balita. Umabot sa 67.9% na kabahayan sa buong rehiyon ang food insecure. Ito ay inihayag ni Ms. Emerenciana L. Francia,
OIC ng National Nutrition Council Region 5 sa kakatapos lang na DOH Bicol Press Conference sa Naga City. Ang nasabing datos ay kumakatawan sa 2018, 2019 at 2021 na nutrition status ng Bicol na naitala ng Expanded National Nutrition Survey. Bilang tugon dito, patuloy na nakikipag-ugnayan ang NNC Region 5 sa iba't ibang ahensya tulad ng DOH Bicol upang masiguro at mapalakas ang mga programa at proyekto para sa mas pinabuting nutrisyon at food security ng bawat komunidad. Ibinahagi rin ni Ms. Francia ang mga pangunahing layunin ng pagdiriwang ng National Nutrition Month ngayong Hulyo. Kabilang dito ang mga inisyatibo na naglalayong madagdagan ang produksyon at supply ng pagkain, palakasin ang akses sa masustansyang pagkain at pagtataguyod ng wastong pagkonsumo nito. Ang pagtangkilik sa mga lokal na produkto, pagtatanim, at pagbili lamang ng sapat na pagkain ay iilan sa mga maaaring gawin upang makatulong sa advokasiyang ito, saad ni Ms. Francia. Panawagan rin niya na ugaliing kumain ng balanse at tama lalo na sa first 1,000 days ng isang bata mula sa sinapupunan. Dumako naman tayo sa iba pang mga balita. Sa isinagawang press conference ng DOH Bicol, binigyang diin ng Nurse 5 ng Public Health Preparedness Unit na si Mr. Bernard A. Mongo ang kritikal na papel ng pagiging handa ng komunidad sa harap ng iba't ibang uri ng sakuna o kalamidad. Ito'y kaugnay sa pagunita ng National Disaster Resilience Month ngayong taon na may temang kayang umaksyon ng mamamayan na isabuhay ang kahandaan ng bawat isa para maging ligtas sa oras ng sakuna. Ayon kay Mr. Mongo, bilang bahagi ng pagdiriwang na ito, pangungunahan ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol ang ilang mga aktibidad tulad ng Emergency Medical Technician Basic Training Course, Community-Based Cardiopulmonary Resuscitation Promotion Program, at Health Emergency Response Operation Training. Nilalayon ng Kagawaran na itaas ang antas ng kaalaman at kapasidad ng bawat komunidad upang mas maging handa sa anumang sakuna, dagdag ni Mr. Mongo. Ilan sa mga pagsasanay na isinasagawa ng DOH Bicol ay basic life support at standard first aid na mas pinaiigting sa tulong ng iba't ibang lokal na pamahalaan at mga DOH partner hospitals. Para naman sa balitang lifestyle-related, pinangunahan ng Lifestyle-Related Disease Risk Factors Program ng DOH Bicol ang isang brief tobacco intervention training para sa ilang mga health professionals ng rehiyon. Ito'y kasabay ng pagpapalakas ng kampanya kontra paninigarilyo at vape bilang panggunita sa National No Smoking Month ngayong Hulyo. Bahagi ng pagsasanay ang pagpapatibay ng mga serbisyong pangkalusugan ng mga rural health units at iba pang pasilidad na may smoking cessation centers upang pataasin ang bilang ng mga humihinto sa paninigarilyo at vape. Layon din ng aktibidad na sugpuin o bawasan ang panganib sa kalusugan dulot ng second-hand smoke. Sumailalim din na sa mga clinical practice guidelines ang mga kalahok para sa diabetes, endocrine-related, non-communicable diseases, at hypertension management na ilan sa mga sakit na madalas na iuugnay sa paninigarilyo. Bahagi ng pagsasagawa ng BTI ang pag-iwas at kontrol sa mga lifestyle-related na sakit tulad ng paninigarilyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng angkop na gabay at serbisyo sa mga pasyente upang tuluyang huminto sa paninigarilyo at vape. Binibigyang diin ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol na bukas ang mga RHU, DOH-recognized smoking cessation services at ang DOH Quit Line o 1558 para sa mga nais magpakonsulta. Usaping rabies naman po tayo. Upang mas paigtingin ang pag-iwas at pagkontrol ng rabies sa rehiyon, binigyang diin ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol ang kahalagahan ng responsible pet ownership.
nakapagtala ng higit sa 4,000 kaso ng mga nakagat ng hayop sa Bicol para sa unang sangkapat ng taon. Pinakamataas na kaso naman ang naiulat mula sa probinsya ng Camarines Sur na umabot sa kabuoang 8,525. Sa ginanap na press conference nitong ika-3 araw ng Hunyo, binigang diin ng National Rabies Prevention and Control Program na si Dr. Xavier P. Vallejo na ang rabies ay nakakamatay ngunit maaaring maiwasan. Hinimok din ni Dr. Vallejo ang publiko na sumangguni sa mga DOH-certified animal bite treatment centers o animal bite centers ng kanilang lugar para sa mga epektibong bakuna kontra rabies. Sa kasalukuyan po ay may 52 ABTCs at ABCs na bukas at maaaring ma-access ng publiko sa buong rehiyon. Personal namang bumisita ang OIC Regional Director ng DOH Bicol CHD na si Dr. Rosa Maria B. Rempilio sa probinsya ng Catanduanes upang suriin ang mga paghahandang isinasagawa sa nalalapit na pagbubukas ng bagong Urgent Care and Ambulatory Services Center sa bayan ng Virac. Layunin ng nasabing pasilidad na mas mailapit ang mga serbisyong medikal tulad ng preventive, diagnostic at curative care sa mga Katanduanon. Ang Bicol Regional Hospital and Medical Center ang ahensyang nakatalagang mamahala sa pangangasiwa ng bukas. Bukod dito, pangungunahan rin ng BRHMC ang pagtatalaga ng mga kagamitan at iba pang medical na kasangkapang kakailanganin sa pagpapatakbo ng pasilidad. Kasalukuyan na ring nakikipag-ugnayan ang BRHMC sa Provincial DOH Office ng Catanduanes para sa mga dokumentong kakailanganin sa formal na pagbubukas ng center sa publiko ngayong buwan. Sa tulong ng bukas, may isisiguro ang mas pinadaling access ng mga serbisyong pangkalusugan tulad ng minor surgeries, laboratory tests, maging ang agarang pagtugon sa mga medical na pangangailangan, lalo na para sa mga indigent na pasyente. At yan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. So, ayun, para sa ating chikahan mamaya, ating bibigyang diin din ang tungkol so yung paksa natin is deworming. Ayan, Yes. so, 'di ba? Ate Carla, dahil buwan ng Hulyo na, National Deworming Month na rin. So, layunin ng National Deworming Month National Deworming Program na mabawasan ang prevalence ng soil-transmitted helminth infections or yung tinatawag natin na STH infections. Yun yung ating mas kilala bilang yung mga intestinal worms, yung mga bulate, lalo na sa mga bata. Kaya tara na, makilahok sa ating Oplan, Goodbye Bulate para maging malusog, masigla at matalino ang inyong mga anak. Yes, tama ka dyan, Ate Den. Magkaisa tayo para sa malinis na kapaligiran at tamang sanitasyon. Sama-sama nating gawin ang WORMS o Yes. worms para sa mas malusog na komunidad. Ano nga ba ang ibig sabihin ng worms? Yes. Sige. Ang W po ay wash hands or maghugas ng kamay ng maigi gamit ang sabon at tubig. Ang O naman po ay observe proper use of toilet o gumamit ng palikuran ng maayos at laging panatilihing malinis. R stands for reduce exposure to unwashed, uncooked, and undercooked food. O iwasan natin yung mga pagkain ng hilaw, Oo, tama. hindi nahuhugasan, o Yes. kulang sa luto na pagkain. Oo. M naman po ay mass deworming o magpapurga. Yun na yung deworming. Yun yung deworming. At syempre, ang S po ay sapatos o tsinelas ay suotin. So, lagi po dapat na nakasuot. Dapat may cover yung feet Yes. natin. Kasi yung STH infection, di ba, from the word itself, soil transmitted, galing siya sa lupa. So, syempre, kapag mga batang mahilig tumakbo, walang sapatos or tsinelas, dapat magsuot pa rin sila. Yes, dapat laging may cover ang ating mga paa. Yes, okay. So, kung makaramdam naman po kayo ng mga sintomas ng sakit tulad ng soil-transmitted helminthiasis or STH, katulad po ng sabi ni Ate Dan kanina, magtungo agad
sa pinakamalapit na health center para magpakonsulta. Yun. So, ugaliin po natin na practicein yung worms. Yes. So, syempre, yung paghugas ng kamay, at ang pagsuot ng sapatos, yun, napakadali lang, di ba? Pero, kumbaga, minsan nakakalimutan nating gawin, lalo na yung yung pag-wash ng hands. So, ulitin lang natin, yung worms ay wash our hands, observe proper use of toilet, reduce exposure sa mga hindi lutong pagkain, mask deworming, at magsuot ng sapatos at tsinelas. Yes. So, mamaya, abangan natin si Mr. Daryl Baliwas Balane, ang Medical Technologist 2 at Regional Integrated Helmet Control Program Manager mula sa DOH Bicol CHD para sa karagdagang kaalaman tungkol sa deworming. Ayan. Dito lamang po sa Chikahang Pangkalusugan at magbabalik po kami pagkatapos ng ilang paalala. Mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang solusyon. I like it. Lucky one. Oh, oh, oh. Yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon. Yan ang tamang solusyon. I like it. Lucky one. Oh, oh, oh. Yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it. Lucky one. Oh, oh, oh. Yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it. Lucky one. Oh, oh, oh. Yan ang tamang paraan. Lucky one. Oh, oh, oh. Yan ang tamang paraan. Gaano kakatibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ng mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib.
our 11th episode, ipagdidiriwang natin ang National Deworming Month celebration. So, since July po is considered as the National Deworming Month, so it is observed twice a year in January and this July. So, it is a campaign of the Department of Health that aims to combat parasitic worm infections in children through mass deworming programs. So, these programs po involve administering deworming medications and other activities po that support and promote our deworming services. So, here with us, to further elaborate and discuss our National Deworming Month, we have with us our medical technologist too, and also our regional program manager po for the Regional Integrated Helminth Control Program, Mr. Daryl B. Balanes. So, hi sir, magandang araw po sa inyo. Hi ma'am, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, so si sir po ang ating makausap for this episode. So, let's start off po with our basic question. So, bakit nga po ba natin sineselebrate itong National Deworming Month? Actually, ang National Deworming Month po ay sineselebrate natin ang collective effort para ma-free ang ating children sa mga parasitism. Yes. And yes po, it is the time po na ini-intensify natin ang ating campaigns para mabigay sa mga bata or magulang ang tamang impormasyon about sa deworming po. Ayan. So, it's all about our promotion, kung paano natin mai-raise yung awareness sa ating deworming, Yes po. Kasi we are doing this deworming program or the services year-round. Tama ba, sir? Yes, actually it's 2 times per year. Ayan. It's every month of January and the second dose po ay sa July. So there must be a 6-month interval in administration. Okay. So, hindi lang siya once a year. Yes. Twice a hindi year po siya. Yes, twice a year. Okay. And this is mainly ang ating target population, sir, is Ang ating main target population po ay ating mga preschool age children from 1 to 4 years old. Alright. And meron din tayong school age children 5 to 9 years old and some adolescents ng mga 10 to 19 years old. Yan po ang priority targets natin. Pero aside from that, we are also doing selective deworming po sa mga pregnant women, sa mga farmers, sa mga soldiers or food handlers because they are high risk po sa mga high risk population din. All right. So itong deworming program natin is not specifically just for the children but also for our high risk na communities. But they are our priority. They are our priority, ang kasi children. Kasi sila yung mahilig maglaro sa soil. Yes. Speaking of that, sir, kasi 'di ba pasukan na and everything, 'di ba kaka-June pa lang and then may brigada and then everything, syempre naglilinis-linis yan sila. And kasama na diyan ang daming schools na syempre merong mga grounds na with soil, 'di ba? Ano po ba itong kasi National Deworming Month? So, ano yung soil transmitted helminthiasis? What is STH? Ang soil-transmitted helminthiasis po comes from the word itself. Helminthiasis, which is worm infection. And soil-transmitted, ibig sabihin ito po ay nakukuha sa contaminated soil. So, there are 2 types po or 2 possible ways para ma-acquire ng mga bata ang infection. Number 1 is the feco-oral. Pwede po, ito po ay tinatawag, may sabing feco-oral, feco-feces, pupu, and oral means bibig. So, parang ito ang accidental ingestion ng eggs ng mga parasites. Dito na nakukuha ito, ma'am, through, for example, kumain ng mga unwashed na fruits. Di ba ang fruits tumutubo sa soil? Yes, Tapos pwede siyang magkaroon ng contact with the soil. So, kung contaminated ang soil, pwede yung parasite pumunta sa fruit.
mas ma-ingest. Okay. Mhm. So, parang yun yung medium of Yes. transmission. Oo. Possible. Possible medium. Then another one po, specific for our hookworms. Sila naman po, may hook sila. So, pwede sila mag-penetrate sa skin. From the word itself. Yeah, hook. Okay. So, yun po yung dalawang mode of Possible mode. modes of Yes. transmissions doon sa STH. Okay, sir. So, since ano siya, no? Soil transmitted siya. So, itong STH, sir, is it possible na it can also be transmitted from our pets na Actually, nagpa-play then? That's a misconception. It's a misconception. Oo. Kasi iba po ang parasites sa human parasites and sa zoonotic parasites. Okay. So, pero po, mas maigi pa rin na kapag, for example, nag-handle tayo ng pets, nag-alaga tayo, mas okay na mag-execute pa rin tayo ng proper hygiene. Yes. Yes, kamay. And also, be responsible pet owner din. Yes. I-deworm pa din po ang mga pets Mga natin. pets natin. Kasi, for the ano din po yun, for the For their health safety and health. Oo. ng Ayan. pets. So, may pumasok na din responsible pet Ownership. ownership, 'di ba? Maganda rin po 'yan kasi actually ito sir na deworming natin hindi siya ang tagal na po nating na topic ito eh. So talagang gusto natin ulit ma-reiterate and ma-remind yung essence 'di ba ng pagde-deworm. So ito sir na objectives natin ng National Deworming Program. What are its specific objectives and what do we want to attain in the future? Actually po, this is the strategy. Ang deworming po ay strategy ng Department of Health, Yes. which is party po siya ng Mass Drug Administration, pero ang binibigay natin is albendazole, ang ating anti-parasitic drug na usually ginagamit. Albendazole and mebendazole. Okay. Opo, yun po. Pero usually albendazole. Okay. So yun po na drugs na yun yung binibigay natin as treatment po ba yun, sir? Yes, As treatment doon sa ating STH. Opo. Kasi siya ang reason para mapalabas si adult worms from the body. Ayun, sir. So, speaking of yung worms na yun mismo, before the treatment kasi, syempre, meron tayong mga lalabas na symptoms, di ba? So, ano po ba yung mga symptoms para masabi natin na, meron akong ganitong klaseng infection? Actually po, pag-una or light infection or early stages ng worms, wala pa masyadong symptoms na mafe-feel si children. So, kapag pag marami na siya, kasi po, lumalaki ang mga parasites dahil kinukuha nila ang nutrients na for your body. So, actually, pag nalabas mo siya, mamamatay siya kasi wala siyang host. Ang parasites, nabubuhay lang siya kapag may host siya. Pag may kinukuhaan siyang nutrients. Pero kapag wala na, bare siya mag-isa, hindi siya nabubuhay. So, ayun po, magkakaroon ng symptoms kapag marami na sila. Kapag nag-multiply na sila sa katawan mo. Okay. Oo. So, Dun it's mo lang mafe-feel. Yeah, it's a sort of parasite po. Parasite talaga siya. Kasi, so, ibig sabihin, sir, ito talagang parang siya, it's a sort of elimination process na ginagawa natin through the deworming. And, ito pong, ang medication na sinabi niyo, binanggit niyo, pwede pong pakiulit yun? Albendazole and mebendazole. Anong difference nung dalawa po, sir? Actually, there are both anti-helminthic drugs, pero nagkaroon lang ng scientific study before na si albendazole ay mas effective against hookworms. Yan. Pero same sila ng effect. Same sila ng effect. Parang kung walang albendazole, pwede ka mag-take ng mebendazole. Because there are the two proven medications na pasado sa standard ni DOH before. May broad spectrum sila, mura lang sila, so readily available. Cost-effective, readily available. Yun. Okay. So that's preferred or yun talaga yung prescribed medication for that. So speaking of the medication po talaga, no? So saan po ba tayo makakakuha ng mga ganitong klaseng gamot? Where do we go? Actually, you can access it through your nearest RHUs, rural health units po, sa mga ating preschool age children, as well sa mga selective na targets natin. Pero for school age children po, nagkakaroon tayo ng School Deworming Month.
every January and July din po. Ayun. So, we have partnership with the Department of Education for yes. that. Okay. So, we engage our schools, our institutions, kumbaga to be siguro healthy learning institution din, Yes. Parang minamobilize din natin yung mga schools, mga teachers to promote this kind of din. Kasi aside from them, ang pinaka hand-in-hand natin na partner is yung local government units. Actually, sila nag-provide ng deworming tabs sa mga schools. Okay, sir. Since we have the devolution Yes, of Mandanas our... Mandanas Yes. Garcia Truly. Yes, oo. So, kasama po si deworming dyan sa Yes. ating Mandanas. And then, it makes it a lot easier for our implementors, our LGUs, to talagang i-package na and i-deliver itong mga services na to. Tayo, we are providing the technical assistance, Yes. diba? Through the form of yung mga ginagawa nating activities like this, promotional, and then sa part po ng DOH, paano pa po natin do we provide capacity buildings? Sometimes po, if there's available po, nag-provide tayo ng capacity building. And Yeah. actually, last month, Ayan, may sige, sir. ginawa akong town hall meeting with the local government units and the Department of Health for the preparation ng July deworming. So, nagkaroon kami ng action plan, Yes. action planning, Oo. kung anong gagawin. Oo. Tapos, kung nakapag-start na sila ng master listing, Ah, sa first week of okay. July, anong gagawin nila, Oo. kung kailan sila mag-deworm, kailan ako mag-monitor. Nagsischeduling na Yes. kayo. Para harmonized siya in whole Bicol. Alright. So, very systematic po ang ating approach dyan. And, syempre kasama na dyan yung mga meetings, diba, with LGUs. Tapos, meron na rin tayong mga stakeholder participation. Yes. So, hindi lang si DepEd po ang partner natin. Hindi lang. We have, sino pa po yung mga ibang partner natin? Ang partner natin is, pwede pa meron tayong mga non-government organizations. Oh, like, NGOs. Vitamin Angels. Actually, they are providing vitamin A. Ang ganda ng name. Vitamin Angels. Vitamin Angels. Incorporated. Wow. And private, sila? Private po sila. Okay. Non-government organization na very active when it comes to the health of our children. Yes. Especially ng mga Bicolanos. Actually, ngayon active pa sila. Minsan, naglilipot din sila sa RHUs. Okay. So, proactive approach din pala sila. Ano po, sir, yung mga nila sa atin, support na binibigay? Ayun po, nag-provide sila ng vitamin A. Vitamin Oo, A. sa mga RHUs para pamigay din sa bata. Kasi, di ba, since magdi-deworm, dapat yung nutrients na nawala, ma-replenish din ang katawan ng bata. Alright. So, yun yung supplement natin. Yun din, sir, actually, nakalimutan ko i-include, pero maganda yung question na, ano po ba yung do's and don'ts before, during and after deworming? May mga kailangan bang busog ka bago ka i-deworm? Can you explain that, sir? Actually, dapat po 2 hours after meal or kahit busog, dapat busog si child bago mag-take ng deworming tabs. As per gagawin po before, wala naman na bawal. Actually, at ang albendazole natin or mebendazole ay walang side effects. Okay, ang that's good. misconception lang dyan, side effect daw, yung lumabas yung bulate, which is not. That's the actual, Opo, yan po yung goal ng albendazole. Yes. Ang ipalabas ang worms sa katawan. Worms sa katawan. That's not a side effect. Okay. Kasi di ba parang common misconception na sinasabi nila na parang negative sa kanila yun, like connotation na ay, may mga lalabas na bulate. It means it's doing its job, oo. diba? So, yun po talaga yung purpose ng ating deworming. Is talagang ma-expel yung mga worms, diba? Ayan. So, next, po natin, question, are these services free po ba? Of course po. Yun po yung pinakatanong. Libre po ba ang Yes, deworming? definitely. It's free of charge po. Mas Charge. mag-coordinate lang po tayo sa RHS natin kasi may scheduling tayo. Sa Because, RHS. you cannot Okay. take naman po yan ng basta-basta lang. Okay. Because we have, dapat po 6 months na palugit before mag-take ulit. Actually, that 6 months po ay ginagawa para maiwasan ang reinfection. Okay. Kasi hindi lang porket uminom ka ngayon ng albendazole, lahat sila lalabas na.
Because as explained later po, may different na life stages po baga ang natin, ang worms. Ang parasite. Oo. Okay. Ang tinatarget po ni albendazole or mebendazole ay yung mga adults lang. Oo. Ang ginagawa niya po, inaalis niya ng energy. Yung mga worms. Oo, parang binablock niya yung glucose. Wait lang. Binablock niya yung pag-produce ng energy ng worms. So, lalabas na siya. Pero yung mga early stages, yung mga eggs, tsaka larvae, andun pa rin sila. So, after ilang months, lalaki na sila. So, mag-take ka ulit para sila malabas na din. Tama nga naman. What if hindi pa fully developed yung di ba, yung worm? May tira pa rin yun. So, we need a second talaga. Oo, schedule talaga yan. Until maubos sila. Until maubos sila. Okay. So, eto dapat, sir, it's routine. Routine deworming na talaga siya. Ang deworming is routine. So, ayun, sir, aside from the services, do we have certain campaigns po or any activities that can promote our deworming program? Actually, sa school, sakto, di ba, July? Nutrition Month. Nutrition Month. Oo. Ayan! Di ba? Oo nga pala, Nutrition Month. Yeah. Kayang-kaya i-incorporate ng ating mga teachers yung advocacy natin sa children. Yes. About nutrition, including Yes. the deworming. So, that's a great na paraan para ma-influensyahan natin yung children about deworming types. And also, wag lang natin i-target ang mga children. Also, ang mga parents. Mga parents. Tama ka, sir. Yan Kasi din yung kailangan ng consent. Yes. And si parents pa rin ang responsible. Tsaka pakakinggan ng mga bata. Yes. So sa mga parents natin dyan, syempre encourage po natin yung mga parents na ipa-deworm ang ating mga chikiting, 'di ba? Ating mga anak para syempre safe sila from infections. And then ayun, sir, gusto din natin malaman ano po ba yung mga possible na pwedeng mangyari kapag hindi na deworm or hindi na treat itong STH. Actually po sa mga bata, pwede silang magkaroon ng stunted growth. Ayan. Or hindi masyadong ma-develop ang brain, ang physical, kasi nga kinukuha ng worms yung nutrients na for them. Okay. At pag dumami na sila ng dumami sa digestive tract, pwede magkaroon ng complications. Kasi pwede magbara. So yung the usual way ng digestive system ay interrupt. Tapos sa mga adolescent naman, especially sa ating mga children na nare-regla, ang mga hookworms po kasi nagkikling sa lining ng intestines. Kumukuha sila ng blood. Ay, really? So, di ba po, during menstruation? Pag present sila, kahit hindi menstruation. Okay. So, pag dinagdagan mo pa ng menstruation, mas dagdag-bawas pa ng blood. So, naapektuhan yung blood natin. Mas mag-oonti yung blood supply ng katawan. So mahihilo na si female na adolescent. Okay. Mawawala ng energy. Okay. So maraming complications pala yun. Kasi 'di ba ang dugo natin, specifically red blood cells, ay nagbibigay ng oxygen all throughout the body. Siya nagbibigay ng oxygen. So kapag kulang na ang red blood cells mo, kulang din yung oxygen na may-receive ng body mo. So, manghihina siya. Hindi siya mag-function well. Pwede ka rin ba, sir, maging anemic? Ganon? Especially sa ating mga buntis. Kaya ang pregnant women din po ay prioritize din. Kasi, they are prone po sa iron deficiency anemia, wherein kukulang na ang iron sa katawan. Okay. Kasi yung blood din nila, kinukuha din ng worms or yung nutrients pati. So, pwede rin magkaroon siya ng effect bilang sa mother, kundi pati sa baby, sa development. Okay. So, yung developmental stage ng bata, maapektuhan talaga, sir. So, other problems kapag tanda nila may arise. Or pwedeng kahit pagpanganak. Si baby, ma-affect din si baby. Kasi kulang yung nutrients niya. Kulang yung nutrients. Prescribe po sa mga pregnant women na mag-worm ng mga second to third trimester ng pregnancy. Pwede na sila. Once lang naman. Once a year lang sila. Once a year lang sila. Kasi syempre, iba pag pregnant, diba? Okay. So, yan, sa mga pregnant mga miss natin dyan, prioritize deworming din and i-incorporate din natin sa ating mga check-ups, diba? Actually, din may i-clarify din ako. Sige, sir, go lang. Diba sabi natin ang target natin is 1 to 19 years old. Yes. Pag mga less than 1 year old, tapos nag-prescribe sa doctor ng deworming, pwede din naman.
Kaya lang, half dose sa kanila. So, Okay. instead of 400 milligrams na albendazole, 200 milligrams lang sila. Okay, sir. Pero it's the same, curious lang ako, it's the same packaging nung ano siya, sir? Pero- in the form of tablet ba Tablet, siya? pero hati. Hati. Oo. Kaya yun ni baby. Paano Siguro kaya pwede yun? tunawin sa halo sa yeah, food. Yeah. Oo, may Pwede mga na. ways talaga. Basta po with prescription, With doctor. prescription, of Oo. course. Oo. And then, maganda nga yun, sir, na i-ano talaga. So, ayun. So, yung ating, as mentioned, yung ating target population talaga is, ganun talaga. So, so, balikan po natin, sir, yung sa DepEd sa schools. Kasi, di ba, ang sabi nyo, it's not just the job of the teacher. It's not just the job of the school. Also the job of the parent. So, it starts at home din talaga, sir. Do we have, meron po ba tayong mga house-to-house na ginagawang deworming? Or, di ba, sir, ang alam ko kasi, it is incorporated with the Purok Kalusugan. Ang deworming, di ba, sir? Tama po ba Yes. ako? Yes. Since meron tayong preschool age children, 1 to 4 years old, ang ating Yes. LGUs ay nagkakandak ng community-based deworming din. Yan, oo. Nag-house-to-house din Nag-house-to-house sila. Or, din. depends sa kanila kung gusto nilang may mag-set ng schedule na or today ngaya or this week, pwede tayo magpunta ng RSU at mag-deworm. So, yung mga hindi nila or tingin nila sa target nila ay kulang pa, pwede sila, nag-house-to-house sila para walang ma-miss. Yes, di ba? Parang walang ma-miss out ng mga children, di ba? And then, meron naman silang master list na Yes. binibigay, sir, si LGU. Yes, yun yung Ayan. ginawa namin last time na nag-prepare kami, nag-plan on how to do it. Para hindi na-deworm na sa school, ma-deworm pa sa community. Oo, para sir. hindi ma-double. Oo. Diba? Meron po ba, sir, binibigay na parang card just to check na eto yung schedule ko, tapos na ako sa first. Tapos, Sa community-based po ata, may requirements silang ganyan. Yes, Pero syempre, sa school, diba? Sa school, I'm not sure, pero parang meron din naman siguro. Oo, Or just baka to pag track, sinabing, baka diba? pag sinabing, enrolled po ako sa gantong school, Oo. nag-deworm na kami last time. yes, tama kayo, sir, para hindi madoble, di ba? Yan, maganda talaga yun, sir. So, and now, sir, medyo na-explain na po natin kung ano yung STH, how can it affect our our population, lalo na yung mga bata. So, ano po ba yung message natin sa ating mga moms, lalo na sa ating mga moms and dads, na message para mas lalo nating mahikayat yung other parents na ipa-deworm ang kanilang mga anak? Deworming po is an investment sa health ng ating children. And actually, it is a good practice po na hikayatin natin ang ating mga bata na mag-participate sa libreng mass drug administration ng schools. Yes. Wala po or sobrang onti napawala ang side effects niya. Yes. And ito po ay makakatulong sa kanila para maging mas active sa school, mas active sa bahay, Yes, mas so- maging okay ang school attendance, iwas absent. So, I encourage po ang parents and mga children and yung mga ating high-risk people to avail the free deworming of our Yan. Department of Health po. Ayan. Thank you so much, sir. So, our deworming is libre po ang pagpapa-deworm. And of course, syempre, nandito ang ating mga health champions para tumulong sa atin, i-redirect tayo sa mga health facilities. Syempre, yung sa LGU natin, of course, malaking big part ang ating mga local government units as the implementers of this program in helping us reach our community, diba? So, ayun. Aside from that, sir, so I think, meron pa po ba tayong i-add na any other? Or is that okay na po? That's okay. Okay na po, ayan. So, we have now reached the end of our general questions. So, I think we can now proceed to our myth or fact segment after the commercial. Thank you so much po. Limang bisita bago ang first birthday niya. Protection for baby. Tara na mga mami. Bakuna na. Protection for baby. Kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you.
Magpabakuna na sa mga barangay health centers near you. Hello there, mga mommy. Let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember, mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky 1000. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. At nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan. So, nasa topic pa rin po tayo ng ating National Deworming Month celebration at kasama pa rin po natin si Sir Daryl para sa ating Myth or Fact segment. Ayan. So, dito po sa ating Myth or Fact segment ay sasagutin po natin ng true or false ang ating mga common na statements na nakalap natin. So, start na po tayo, sir, So, ang una po nating myth or fact, sasabihin po natin pala if myth or fact siya. Ayan. So, ang una po is, I should only get the worm if I see worms on my feces. Is it a myth or a fact po? Myth po. Ayan. Myth. Bakit po siya, sir, myth? Hindi siya totoo kasi po as I said earlier, may Yes. mga sa early stages or light infections, asymptomatic pa po ang ating wala pa tayong symptoms na mararamdaman. So, it doesn't necessarily mean na wala kang nafe-feel, you are free from STH. Okay. So, wag na nating hintayin na makakita tayo ng bulate sa ating feces or Kasi ibig sabihin, heavy infection na yun kapag may lumabas ng worms. Oo. Ayan, so it's lagi natin sinasabi, prevention is better than cure, 'di ba? yes. Pero totoo naman talaga siya. So, wag na nating hintayin lumala yung ating sakit. Ayan. So, next po is natural remedies like certain herbs or dietary changes can effectively eliminate all types of worms. Myth. Myth pa din po. Ayan, myth pa rin Yes. po siya. Actually, Bakit? some herbal po ay nagbibigay ng mga panandaliang lunas. Ay, na-feel ko nga, man-feel ko okay na ako with that. Pero, minsan po ay nagbibigay lang sila ng mga remedies or mga panandaliang kaginhawaan. Pero,
hindi po nila inaalis ang ating mga worm infections sa katawan. Sometimes So, it's temporary lang. Yes. Kaya mas okay na participate tayo sa regular deworming, Yes, para makapag-avail tayo ng albendazole and mebendazole because those anti-helminthic drugs po are proven scientifically Ayan. to eradicate Yeah. helminths sa katawan natin. Yeah. Proven, safe, and effective by Yes. science itself. Science approved. Science approved po yan, ano. Yes. And gusto ko, sir, yung sinabi mo kanina, yung sa interview natin kanina na, kailangan talaga regular ang ating pagde-deworm, di ba? Twice a month. Twice a year. Twice a year, twice a year Year. po. Ayun, si sir po ang ating pakinggan. So ayun. So, next po natin na myth or fact ay, a single dose of deworming medication will eliminate all worms from the body. Is that myth or a fact? Definitely a myth pa din po because we discussed earlier na ang ating helminths or worms ay may different or na life stages. Yeah. So, hindi po meaning na nag-take ka ng once, may eradicate na siya lahat. May natitira at natitira. So, yeah. And yung sinabi niyo, sir, diba? yes, may possibility for reinfection and para ma-prevent natin yan, kailangan natin i-take in another 6 months. Ayan. So, ito talaga, it doesn't take a single dose talaga. It takes more than that para talagang completely eradicate si STH o yun. So, kasi sir, 'di ba? Parang natatakot talaga yung mga tao or like hindi sila comfortable magpa-deworm dahil nga dun sa ayaw nilang makakita ng bulate. 'Di ba? Pero that's the very purpose of the deworming talaga. Gusto Yes. natin i-mensahe na ang deworming is talagang life-saving, 'di ba? Yes. Life-saving na rin siya and syempre ayaw natin mahinder ang development ng ating mga anak. Tsaka kung iisipin mo sa ating community ngayon, parang ang worm infection parang hindi masyadong tinututukan. Yeah, na parang, oo. okay, di na lang, worm infection lang naman, alisin naman yan. Mga ganyan, parang di ba? feeling kasi, ang general misconception is feeling nila napakasimpleng tuldukan ng deworming. Tsaka parang, okay lang yan, may ganyan ako dati. Oo. Speaking of, Yes, sige sir, opo. go. Ako po ay isang Yes. victim before ng parasitism. You experienced it before. Oo. First hand experience ko po nung elementary years ko. Yes. Naalala ko pa pumipila kami sa classroom. Pumipila. Tapos merong pink na tub sa tables. Tub? Anong Pink tub, na tablet. sir? Tapos, Tablet! merong Oo. cups na transparent. Yeah. Tapos binibigay sa'yo pila-pila. Oo. Tapos iinumin mo. Yun na yun, sir. Yun yung program before, nung mga panahon ko nung elementary. Oo. Oo. Ganun ginagawa ang school deworming before. Oo. So, naging end user ako. Naging recipient ako ng albendazole. Which is good. Kasi 'di ba parang anong tawag dito? It's normalized. Yes. 'Di ba? It's normalized kasi na siya, na-incorporate na siya doon sa school, sa daily routine nyo sa school. Before pa. Oo. Before pa, 'di ba? Dapat ngayon mas strengthened na kasi Yes. it's been years. It's been years and then talagang kailangan talaga natin ma-intensify itong campaign natin. Yes. Speaking of that, sir, pwede ko bang tanongin? Nakalimutan kong tanongin kanina. Sige po. Do we have data? Kahit hindi very specific number. Parang do we have data? Is our STH cases increasing ba in the region? Do we know if it's increasing or decreasing? Actually, before, mga panahon pa ng 2005, number 1 ang Bicol region na infected ng parasitism. Talaga? Oo. So ngayon, wala pang recent studies, pero ang last time is nasa top pa din. Hindi naman top 1 siguro, pero we're still on the list. yes, still on the list ng Bicol region na Alright. may matataas na cases ng soil-transmitted helminthiasis. Okay. So, is it safe to say, sir, na it's a public health issue pa rin? Yes. 'Di ba? Issue pa rin Pero siya sa neglected atin. lang. Yeah. Oo. Yun yung talagang natin. That's the word, sir. Neglected. Hinahanap ko yung word na yan, guys. Neglected. Kaya dapat talagang we are bringing back the campaign, 'di ba? Yes. We are strengthening, intensifying the campaign. Ayan, sir. Ayan, so balik tayo sa myth or fact natin, Yes. Eto na po yung last natin. Regular deworming
is important for preventing and controlling worm infestations even if you don't feel sick. Yes, a Of definite course. fact. Definitely, yes. This is the core principle of our deworming po. As I mentioned earlier, many infections are asymptomatic. So, regular deworming, even if you feel well, Yeah. is a proactive measure that prevents heavy worm infections po. It reduces the risk sa mga burdens or mga complications soon, Yeah. and it decreases the overall worm egg contamination sa environment. Ayan. So, ayun. I encourage po ang ating mga parents and children na maging maingat or maging malinis sa katawan. Wash your hands before eating Yes. and after using the toilet. Yes. Use toilets po during defecating. Gumamit Yes. ng maayos na banyo. Oo. At huwag mag-open defecate. Sa lupa lang ba? Sa lupa or sa water lang. Another program natin yan, sir, diba yung Zero Open Defecation? Yeah. We work hand in hand with Engineer Leia sa Yes, si ating environmental Engineer. health. Our ZOD coordinator. Yeah. Environmental health coordinator. Yes. Ayan. Ayan. Tapos, mag-participate po sa regular na mass drug administration. In that way, mababawasan natin ang prevalence ng STH here in Bicol region. Yes. So, Also, and let's work together po to make our region free from burden of parasitic worms, because a healthy child is a happy child, and a healthy Bicol is a stronger Bicol. ayan, maraming salamat po to our resource speaker for this episode, kay Sir Daryl B. Balane, ang ating medical technologist 2, and our regional integrated Helminth Control Program Manager of DOH, Bicol CHD. Maraming salamat, sir, sa pagsagot ng ating mga questions, and thank you very much po, sir, for sharing your imparting your knowledge sa ating public. Gusto ko, sir, yung last message nyo. Na nga ulit yun, sir, pakiulit sa ating public. A healthy child is a happy child. A healthy child is a happy child. A healthy Bicol is a stronger Bicol. Ayan. Ang ganda po ng message niyo, sir. Maraming salamat, sir. Thank you, Ma'am Denise. Daryl. At of course, dyan po nagtatapos ang ating 11th episode on National Deworming Month. Sa mga susunod po na episodes, tunghayan niyo po kami sa DOH Bicol CHD Communications Management Unit para po sa mga karagdagang balita. So, ito po ang Chikahang Pangkalusugan. Dito po sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol. Lagi namang ihahatid ang mga latest na balita at health reminders para sa pangmalawakang paghatid ng serbisyong Salud Bicolnon. Ako po si Denise from the Communications Management Unit of DOH Bicol CHD, at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. DOH-CHD, Servisyo Salud Bicolnon. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalan lagi na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawang solusyon ang mga kahirangan. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyo Salud Bicolnon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immunity
immunization, vaccination sa tuig tinaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up ang kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Bicolno. Ika ako, kita gabos, magkarapang, magkaibang maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, katinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwasan. Kita magkarabangan sa programa ka, Department